Tango bro yan ito. Wala. Dari may tamobra ako. Bigay ta number ko para kay test mo na. Tapos sabihan mo nung kapilang kasab po. Manito, tapos na yung tehan to. Isette. Sige, mamugtok pa ang labanos na. O sige, magpanguna nga ako. Ating pampunta nun. Kaso, ingat. Salik pa ang gamit ko na eh. O sige. Di nga luwabap may siralaw oh. Eh. Siralaw nga diba. Ante kay John. Asopan kay kay. Ati pambatsa kita. Ati. Ay ala na ta ko yan. Parang gana lang malati. Hoy! Ah! Hanggang inuwang dutong kita. Right. Matin ba? Sa panayaman sa labanos ni Kain. Minsan. Oh, sige. Eh. Patat ko mo kita kay Kain. Lang ba ba? Ha? Ba. Ito naman signal ala naman. Naka-enjoy po na. Bayong takman-tang ng makananat yung kabundukan na lang kay. Taglight. Sana ka na din ako. Okay, sana ka na. Okay, hindi pa ako. Ang mga senso na sinubi. Magluto na ako mula ba? Hindi pa. Sardinas lang malakas na. Kasi tamalok kaya kabit mo. Nabukal ka malak na? Pwede yan pa? Malak ang pasardinas. Ay, tiyabe mo. Halin mo na kaya yabe. Sardinas na? Salad.
Sardinas sa limon ni gigisa. Salad. Salad ya. Ngayon nakamanta. Yo dari ay. Ito eh. Ayo. Ang salad daw din sa. Uy, tang dami mga slam, tsaka sibuyas. Ay ka nang gawa na. Ano ito? Turo mo ka. Pero, balo mo! Hindi kaya pa na, kaya papagawa ito. Mm. Salad sardinas. Luto. Aliyo. Sige. Papan nga panes oy. Makait pa. Pamantam. Panipis yata. Alay po sibuyas ng linang. Sibuyas ng po. Bawang alay po. Sardinas, katulad. Manyaman. Ay, Yan, nabeto katay pong kain eh. Opo. Bigyan po kita nila.
Mapanas. Mapanas. Agrabyado yan eh. Kaya pala ka lang tapos na. Tapos na, naman na. Wala tayong laban.